Hi mga sis! So it's me again, Lars Ivanie Centino. For today's video mga sis, for today's content mga sis. So meron tayong pupuntahan ngayon mga sis. So I think siguro mga sis, mag-REBOND po tayo. And oh my god, I'm so excited. So siguro mga sis, i-check po muna ang ating hair kung kakayanin ba ng ating hair na i-REBOND. So mga sis, so update ko na kayo mamaya mga sis kapag nandun na po ako. Bye! We are here na mga sis for the bush lagay. Mabuhay and welcome to Philippine Airlines. Welcome to Flight. Kaduna sa third package katong atong 1,299 which is REBOND, CELLOPHANE, and RESULTA. Ano siya ang 1,299. O lastly, ang full package is ang REBOND, CELLOPHANE, folder,
Pangungkot doon na kayo. Daisy. Ako na din yung mga wala lang karaman na. Mas ako sa'yo. Ibaras na lang ko. Daisy. Mama dyan. Naku, sa iyong mama. Sigringgit ko bang ang mga pang... Dito ko eh. Ang yung mga ganina, may pakuan ko. Paula. Naku yung sabalog. Kuan. Narakag to. Ito na ba ang mamdan? So hi mga sis, so this is the continuation of my vlog mga sis sa ating pag-ribbon ng ating hair. Oh my gosh! So hi mga sis, so this is my hair mga sis. Ipakita bubus ni katid sa baba. Ay lagi palabig zoom. Ay sabi ko. Kapilit. Diba mga sis? Oh my gosh! It's giving! Yes, mga sis, and this is my hair REBOND with cellophane, mga sis. Oh my gosh, so this, yes, mga sis, so very affordable ang kanilang mga price, mga sis, and best visit na kayo mga sis sa Dwight Salon Poblacion Barili branch, mga sis. Oh my gosh, napakagandang mga kanilang mga ginawa, mga sis, and also mga sis, thank you nga pala sa asa sa akin mga sis. So, si Miss Katie. Oh my gosh, thank you very much. And dito muna natin tapusin ang ating vlog mga sis. So, thank you for watching. Bye!